mas kontrobersyal, Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. mas pinainit, Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. at mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Once again mga kabisyo, good evening Luzon, Visayas, Mindanao. Sorry, babatiin ko na kayo ng magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao. It's already 12:01 a.m. ngayong araw na to. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, mga driver, mga nasa opisina, nasa tahanan nila, through online and on-air, nasa kabilang linya na po natin ng top secret caller natin at kilalanin na po natin siya ngayong umaga na to. Good evening, ma'am. Good evening. Kamusta ka, ma'am? Okay lang naman po. Anong pinagkakabalan sa buhay, ma'am? Nurse po. Okay, ma'am. RN kayo, ma'am. Yes po. Sa private or public? Sa public. Public, ma'am. Okay. Ilang years na, ma'am, sa industry? 13 years. 13 years! Single or double? Iniwan. Ano, ma'am? Nasa middle? Iniwan. Iniwan? Opo, iniwan. Gano'n katagal na yung pang-iiwan na naganap? Mag-iisang taon pa lang sa January. Matagal na rin. Tapos na rin. No? Tapos na yung 3-month rule na tinatawag natin. So, pwede ka na maghanap ulit. tayo dyan. Pero ayaw mo na ng sakit na ulo. Yan. Ayan na. Yun. Okay. Tsaka busy sa work, no? Ang hirap. Opo. Actually, madaming gimmick. Nag-work, nagpa-part-time din as teaching. Wow. Saan school to? University? College na siya. College lang. Okay. Around Manila din or Laguna? Ganun? Actually, sa Mindanao. Mindanao. So, online lang to. Yung students ko pumupunta doon sa hospital. Gets. Clinical instructor din. Yes, gets ko. Nice. Galing mo. Sipag mo, ma'am. Madiskarte ka pala, ma'am. Kailangan. Kasi hindi sumusuporta yung asawa. Yung asawa mo. Bakod. Okay, gets. Okay. So, may anak ka, ma'am? Ngayon po, 3. 3. Ilang taon na, ma'am? Okay lang po bang malaman ko? Yung eldest ko is 9, second is 5, youngest is 3 years old. Okay, so single parent ka ngayon, ma'am. Oo, ganun ang peg. So, kamusta naman ang pagiging single parent mo? Okay lang naman. Kasi actually, nasanay naman ako na wala talaga yung husband ko. Dahil nasa malayo naman kasi siya lagi. Dahil malayo yung inassignan niya. So, ano ba siya? Sa military. Men in uniform? Yeah. Oo. Men in uniform. Siguro ganun talaga pagka mga men in uniform, madaming chicks, guys. Aray ko. Kaya, ma'am, nag-DJ ako eh. Yeah. Nag-DJ ako, ma'am. Kasi ayoko na mga ganyan, ma'am. Men in uniform. Kaya nag-DJ ako, ma'am. Sabi nga nila, pagka men in uniform, kahit pangit pagdating sa uniform, gumagwapo. Oo, ma'am. Dito sa amin, ma'am, kahit napaka-pogi mo, ma'am, loyal pa rin. Sana all na loyal pa ba ngayon? Meron, ma'am. Ito, kausap mo, ma'am. Yun lang. Maglolokohan pa ba tayo dito, ma'am? End na natin yung call. Hindi. Pero, ma'am, kidding aside, pinapagaan ko ng loob mo para sa kwento mo, ma'am. Ilang taon na po kayo, ma'am?
Nasa 30. 30 years old. Wow. Mm-mm. Grabe. So, 30 years old. Tagasan po kayo? Mindanao. Mindanao. Okay. Mindanao. No worries, ma'am. Mindanao, 30 years old. Ano, itago natin sa pangalang Shane. Shane. Okay. Mm-mm. Shane, 30 years old from Mindanao. Diretsahan tayo ng tanong. Patahin mo muna yung loudspeaker mo. Hindi naman po ako naka-loudspeaker. Totoo ba? Opo. Baka nanonood ka sa akin, gano'n. Oo, nanonood na ako. Kaya pala, hinaan mo na lang. Naririnig mo naman na ako. Okay na? Diretsahan tanong tayo, ma'am. Hinaan mo naman, please. Ay, Para maganda usap natin. Okay na? hello. Ayan, ma'am. Mapapanood mo pa rin naman to sa online. Don't worry, ma'am. Yes. So, ready ka na, ma'am? Yes po. Okay. Ma'am, Shane, 30 years old, Mindanao. Ano ang top secret mo? So, yun. Meron akong husband, men in uniform. Tapos, mga 9 years na din kami married noon. Actually, nakilala ko siya sa Cavite. Kasi nagtrabaho ko doon dati as nurse sa hospital ng Navy. Tapos, yun nga, may tatlo kaming anak. Once, yung pagkatapos pa lang namin mag-ikasal, doon ko nakita lahat ng mga mga flaws. Na ang dami niya mga ka-chat, nakikipag-reach out pa siya sa ex niya, ganyan. So, yung mga gano'n dati, binabaliwala ko lang. Tapos, hanggang sa, sabi niya naman, okay lang, mababago daw siya, ganyan. Tapos, pero hindi talaga, wala. Until such na, yun, lumala kasi nung una yung mga ka-chat, chat-chat lang, ganon. Malalayo. Tapos, nung dalawa na yung anak namin, mismong Pasko, ay hindi, lumagpas na pala ng Pasko. December 26 na, mga alas 2 na madaling araw. Actually, lasing na siya kasi nagpunta kami ng party. Tapos, naiwan niya yung phone niya, may nag-text, nakalagay, I love you daw. So, syempre, sa galit ko sa kanya, nasakal ko ang loko. Tapos, yung anak namin nun, siguro mga 3 months old pa lang nang nalaman ko yun. So, ma'am, yun nahuli mong minag-I love you sa kanya. Siyempre, bago mo siya sakalin that time. Binuhusan ko ng tubig. Binyo mo muna yun. Siyempre, yung girl. Hindi ko siya ma-view. Kasi yung cellphone niya, actually, puno ng password. Kumbaga, pag binuksan mo yung cellphone. Pag open mo ng cellphone, may password. Pag inopen mo yung app. Bago ka magtingin ng messages, may password. Bago ka makakita ulit ng mga photos niya, another password. Sa galit ko, ginudlod ko yung cellphone doon sa mukha niya para nag-open. Di message ko ngayon yung babae, tapos tinatawagan ko, hindi talaga sumasagot. Lasing nga siya. Binuhusan ko ngayon ng tubig. Nag-away kami doon, ang daming audience. Saan kayo nag-away? Nag-away kami kasi pagkalagpas ng Pasko, birthday pa ng daddy ko, nakbasa ko yung chat ng babae na sinasabi niya, gawa-gawa mo lang yan, wala talaga akong chicks, ganyan. Wala daw. Tapos nung nabasa ko, hindi ba yan wala? Ano yan? Send to me yung I love you too. Tapos pagkatapos nun, siyempre, todo pa makaawa na magagago na ganyan. Tayo si tanga.
pinatawad. Nasundan pa ng pangatlo. So, napangatluhan ka pa. Oo, naghabol kasi ko ng lalaki. Kasi 2 ay babae. Mhm. Ngayon, andyan yung umuuwi siya. Dati, umuuwi kada linggo hanggang umuuwi na lang 1 beses sa 1 buwan. Mhm. Tapos, minsan after 2 months na bago umuwi. Ano dinadahilan niya sa'yo, ma'am? Wala daw silang day off, hindi daw usong day off sa trabaho. Busy daw sila, ganyan-ganyan sa operation. May operation, ma'am. May operation. Oo. Tapos, minessage ko siya, sabi ko, Daddy, may sakit yung anak natin nasa hospital, ganyan. Baka pwede kang umuwi. Anong sagot? Siguro mga 60 na missed calls, walang sagot. Message, ganyan, wala. So, kung hindi pa ako nag-contact sa opisina nila, hindi niya ako sasagutin. Mhm. Tapos di umuwi. Pag-uwi, may chikinini. So, nag-init naman ang ulo ko sa kanya. Sabi niya, hindi daw yon chikinini. Ano daw yun? Yung pamumula daw dun sa dibdib niya, gawa lang daw ng paggapang-gapang daw niya sa bato sa operation nila. Ay di sabi ko naman, ang tindi naman ng bato na ginapang mo, napakalandi. Nasa isang area lang yung yung pamumula, di sana pantayan. Sabi ko, ikaw baka ako, nalilimutan mo yata na nurse ako. Marunong ako ng physical assessment. Gusto mo daling kita sa ospital? Anong sagot sa'yo? Sabi niya lang, masyado kang OA. Sa operation lang yan. Sabi ko, wag mo kong ginagawang tanga dahil hindi ako tanga. Ma'am Shane, marami nagtatanong ngayon at nagtataka na bakit parang natatawa na lang si Ma'am Shane. Tama ba ako na Actually, pagkakaintindi? Naka-move on ka na? Naka-move on na ako, sir. Kasi kaya nga natatawa na lang din ako sa mga ginagawa nangyari noon. Pero, before talaga kasi, sobra talaga yung iyak ko sa kanya. As Mhm. in, araw-araw na lang akong umiiyak, lalo na nung umalis siya dito sa amin. Mhm. Kasi, actually hindi siya nakapasok sa trabaho niya. Lumipat kasi pala siya ng other branch of service from Navy. Tapos, andyan yung sinabi niya na magpa-transfer na daw siya dito malapit sa amin. Tapos, ako naman nakipag-usap ako kung kanino na pwede malapitan. Nagpaano ko sa congressman, chief of staff, Mhm. ganyan. Nagpagawa kami ng mga endorsement letter. Tapos, ang nangyari, wala. Like, pagpasa pa lang nung letter, ilang oras lang after may pasa doon sa office nila, sa main office, niretract niya. Tapos, nalaman ko na lang na niretract nung nag-follow up na yung opisina na na daw yung balita sa letter niya. Sabi, wala, niretract ni sir yung request for transfer. Tapos, after nun, nag-ano pa yan siya na sabi niya, gusto daw niya mag-masteral. So, pinag-masteral ko. Pinaaral ko. Para do sa promotion niya. Tapos, after niya makagraduate ng masteral, yun na, hiniwalayan kami ng mga bata. Sinabihan niya pa yung anak niya na hindi na daw siya uuwi dito. Ganon. Oo. Pero Yun nagsusustento yung- siya, Shane. Wala. Last na padala niya nung February. Tapos, proud pa siya na 28 pesos. Sabi ko, wow ha, 28 pesos. Saan darating yung 28 pesos? Teka na, lilinawin ko. Baka nabingi lang ako. 28 pesos, hindi 28,000 pesos, ha? 28 pesos. Seso. Sabi ko, 3 yung anak mo. 3 years old ang youngest mo. Then 28 pesos. Nagyabang pa. Sabi ko, proud ka pa niyan. Di pinost ko siya ngayon sa Facebook. Sabi ko, baka ako hindi kayo naniniwala. Ito ang ebidensya. 28 pesos lang ang pinadala niyan. Walang lapis, walang kulang. Ma'am, sabihin mo sa kanya, ma'am, may 500 pesos ako dito, ma'am. Abuluyan ko siya, ma'am. Hindi nga umabot ng 500, sorry. 30 nga, hindi umabot. 500 po kayo. Awang-awa naman ako dyan. Mami. Sabi ko nga sa kanya, tapos ito pa sir ang matindi. Sinabi Mhm. niya pa sa akin na hinihila ko doon sa pababa.
nagger daw ako masyado. Sabi ko, hindi ako nagger. Mhm. Sabi ko, sino bang tanga na magnanag sa'yo kung matinong ginagawa mo? Tama. Sabi ko, ang sinasabi ko lang sa'yo, pag umuwi ka ng bahay, mag-spend ka ng time sa anak mo. Mhm. Hindi ko na hinihingi na maglaan ka ng oras sa akin, sa mga bata na lang. Mhm. Kasi pag umuwi sa sir, maghapon, simula umaga hanggang gabi, nakatutok sa cellphone. Hmm. Sinabihan ko siya, matulog na, matulog na tayo. Sige, mamaya na lang. Tapos matutulog sa ibang kwarto. Hindi man lang niya tabihan yung mga bata, hindi man lang umano sa kwarto namin, ganyan. So, Sa ibig ibang kwarto pa natulog. so ibig sabihin na walan din kayo ng sex life, ganun, ma'am? Oo, syempre. Kasi isang beses na nga lang umuwi sa isang buwan, minsan isang beses sa dalawang buwan. Mhm. Mm. Tapos, sino pa namang gaganahan yan? Sir, uuwi may chikinini. O, diba? Paano mo hinahandle yung mga ganung bagay? Paano ka nagtitimpi? Buti hindi mo minsan naisipan na, ay nako, tapusin ko na kaya to. Ipabawsi. Actually, pinabawsi ko na yan, sir. Kaya Ano lang, nangyari? niretract ko yung pag-file ko sa kanya ng kaso kasi nagmakaawa yung panganay ko. Ah. So, sabi ko sa kanya, until now, kinoconsider kita. Kasi kung ako lang, hindi kita i-consider, pati yung mga bata, matagal ka nang Ang nakakulong. panganay mo is 9 years old, di ba? Yes, 9 years So, old. sa murang edad niya na 9 years old, nagmakaawa siya sa nanay niya para hindi makasuhan yung tatay. Yes, sir. Tapos, andyan din yung mini-message niya yung daddy niya na, Daddy, can you go home? I want to have a complete family. Ano sabi ng daddy Daddy, niya? I thought you love us, but why did you leave me? Why would you leave us alone? Ganyan, ganyan, ganyan. I Mhm. don't want to grow up without a father. Why are you not coming home? Wala lang reply yung tatay. English speaking po yung anak niyo, ma'am, no? Yes, English speaking siya. Why are you not coming home? Sabi ko nga, anak, baka kaya hindi ka Mm. nire-reply kasi hindi na Hindi naintindihan. Yun, tama. Pero Totoo. kidding aside, sir, kasi inaano ko sa kanya, hayaan mo na lang yan na. Kung mag-uwi yan, di mag-uwi. Di kung hindi yan mag-uwi, hayaan mo na. Dito naman ako. Andyan ang mga lolo mo. Sila na lang ang tawagin mong daddy, tsaka dad. Yes, ma'am. Pero ma'am, hindi kasi natin matuturuan yung bata. Lalo na may... Totoo. Tapos ang niya kasi, sir, ang mindset niya kasi, alam mo yung pag i-message siya ng gano'n ng mga Mhm. bata, sasabihin niya tinuturuan ko daw. Sabi ko, hindi ko yan kailangan turuan. Kasi may sariling isip na yan. Nag-aaral na yan. May sarili na yan isip. Marunong na yan mag-reason out. Hindi ko kailangan silang turuan kung ano sasabihin sa'yo. Mhm. Hindi siya maniwala. Ang niya, parang sa isip niya, binibrainwash yung mga bata, ganyan, tinuturuan na kung ano-ano. Ma'am, pogi ba tong lalaki na to, ma'am? Okay lang ba? Actually, pogi talaga siya. Paano, Kaya ang daming naloloko sa kanya, pati bayo. May itsura talaga siya. Pogi talaga siya, sir. paano Kasi pogi, ma'am? kahit, Bigyan mo nga ako ng itsura ng artista, ma'am. Sige nga. actually, may kakain siyang artista, pero limot ko Ba't ka yung kinikilig, pangalan. ma'am? Ba't ka kinikilig? Sa ABS yun. Mm-mm. Ma'am Shane, ba't ka kinikilig? Wala, hindi naman. Uy! Meron pa, ha? Eh, May tamis pa ba na wala. katas ng nakalipas, ma'am? Pagka talagang naka-move on ka na DJ Jello, mandyan yung matatawa ka na lang din Yes, sa ma'am. mga nangyari. I agree. Ma'am, ulitin ko lang. Sino pong artista, ma'am? Sino kamukha niya? Ex yun ni Andy, sino ba yun? Si Andy Egelman, ex niya. Yung nabalitang nakabuntis to sa kanya tapos hindi naman pala. Ay, sige, ma'am. Hindi na top secret to, ma'am. Blind item na lang tayo, ha? Nalimutan ko kasi yung pangalan ng artista. Si Albi Casino. Ayun, yun ang kamukha niya. Yun, si Albi. So, Pero ganun medyo yung katawan, lang to ganun siya. din yung Siya katawan. naman medyo brown lang kasi maputi yun si Aldi. So, ibig sabihin, matangos ilong nito. Oo.
Tapos maganda yung panga, maganda yung korte ng itsura, ganun. Oo. Maganda yung itsura ng katawan kasi sa ano nga eh, sa military, maya-maya ang PFT, Oo. mga agility. So, ito naman, ma'am. Si Ma'am Shane ba? Sinong kamukha nito? Si ano rin ba? Wala. Yung totoo. Sino tingin mong, para sa'yo, sino tingin mong kamukha mong artista? Bigyan mo lang kami ng Wala. image sa utak. Wala talaga, sir. Wala. Pero ano bang itsura ni Ma'am Shane? Okay lang po ba malaman namin? Ako, ano lang, tama-tama lang. May tama lang ang height. Maputi naman ako kumpara sa kanya. Maputi ka, ma'am. Tapos, ano mga height, ma'am? 5'3", 5'4"? Mga 5'4". 5'4". Uy, medyo matangkad din kahit pa paano para sa babae. 5'4". So, ma'am, 5'4" ka, ma'am. Chubby po ba? Or petit po ba kayo? Ano po ba? Mga balingkinit. Balingkinitan. Yung nayayakap pa rin. Tama-tama lang po. Yung mayayapos pa rin ng mga bewang. Ganun po ba yan? Meron pa naman. Oo. Hindi, mayayapos pa naman. Okay. So, anong itsura naman ng buhok mo, ma'am? Face mo? Yung buhok ko, tama-tama lang ang haba. Mga bandang chest area, ganyan. Chest area. Blondie. Blondie. Okay. Kulot po ba, ma'am? O straight? Hindi po. Straight na nga po ang buhok. Straight ang buhok, ma'am. Nakakatuwa naman, ma'am, no? Kasi ayokong pabigatin din yung kwento mo ngayon, ma'am. Although na kahit nakakasama ng loob na may isang lalaki na men in uniform, alam ko marami nakatutok sa atin ngayon na men in uniform, ma'am, na bahag yung buntot. No? Walang balls, ma'am. Totoo. Para Actually, panindigan. sinabihan ko siya, ano ba talaga, kasi trinay ko din talaga siya, DJ, na maayos pa. Like, di umalis siya sa bahay. Trinay ko pa siyang, umuwi ka na, ganyan-ganyan. Pag ayusin natin, kawawa yung mga bata. Ang sagot niya lang, ikaw na bahala dyan. Sabi ko, ano ba talagang plano mo sa mga anak mo? Sabi, hindi ko alam. Ikaw na bahala, madami ka namang alam eh. Mas matalino ka naman sa akin, mas madami ka namang alam. Bahala ka na dyan, susunod na lang ako. Ganun lang yung sagot niya sa akin. Sabi ko, pwede pa yun? Sabi ko ganyan, pwede pa yun na ganun? Na ako na bahala? Iko, hindi naman ako pwede na lahat ng responsibilidad sa mga bata is iwan mo sa akin. Tapos, andyan yung nagsabi siya na, sige, uuwi na ako, ganyan. Pero, alam mo yung, nanghingi lang siya ng pera, pamasahe niya, ganyan, pero hindi siya umuwi, hindi siya napakita, ganon. Yung parang, okay, at the last part, pinerahan mo pa talaga ako, gago ka. Bakit? Magkano pinera sa'yo, ma'am? Magkano? Kasi yun, DJ, nagsabi siya na gusto niya bumili ng baril. Pag nabili niya na daw yung baril na gusto niya, uuwi na daw siya. So, Magkano binigay mo? Ng mga nangingipay ng 50,000. Tapos, ang masaklap pa, eto, last year kasi, nag-loan yun. Ma'am. Hindi ko alam na nag-loan. Tapos, binigyan ko pa siya ng pambayad. Ma'am Shane. Yes po. Makat lang kita. Alam ko na kung ba't ka binigyan ng 28 pesos. Oo. Sukli mo yun, ma'am. Hindi, nauna yung 28 kesa dun sa pera. Ma'am, sobrang bait mo, ma'am. Ina-high blood ako dito sa pangit na. Actually, yun nga ang ko sa kanya. Di ba, sinuportahan ko siya para makapasok siya dun sa work niya. Tapos, yung family niya, sinuportahan ko din. Nung nagsabi yung kapatid niya na gusto daw niya magtayo ng negosyo, so nagbigay kami ng puhunan, walang nakabalik na kapital. Tapos, sa kanila lahat na yung kita, puhunan, balik puhunan sa kanila lahat. Wala silang narinig sa akin hanggang sa nakagraduate. Tapos ako pa yung inaway ng kapatid niya. Tapos, pinag-aral ko pa ng masteral. Andyan yung sinasabi niya na, pagod na ako mag-commute. So, binilhan ko ng motor para makauwi daw siya linggo-linggo pero hindi din naman nakakauwi. Tapos nagreklamo na nababasa daw siya lagi sa ulan.
So, pinahiram ko yung sasakyan ko. Ganun pa din. Hindi din naman umuuwi. Ay di ibinalik ko sa kanya yung motor. Kinuha ko yung sasakyan. Kasi ganun din naman DJ, di ba? Hindi din naman siya umuuwi. Di, okay na lang ulit yung sasakyan ko eh. Service ko yun sa trabaho. Tapos nung pinagmasteral ko pa. Pagkatapos sasabihin niya, hinihila ko daw siya bababa, inander ko daw siya, ganyan. Di sagot ko sa kanya, ang kapal naman ng mukha mo, nasabihin mong inander kita na hindi ka nga man lang nakapaglaban ng damit ng anak mo. Tapos sinabihan niya pa ako na wala daw akong alam gawin kundi lang daw magluto. Yun lang daw ang Mhm. kaya kong gawin. Ay ko, at least may kaya akong gawin. Ma'am, seryosohan muna tayo. Kasi binigyan mo kami ng magandang call ngayon na talaga namang pinapakita mo sa amin kung paano ka na naka-move on at tinatawanan mo na lang itong mga bagay na to. Ma'am Shane, seryosohan tayo. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Kung may pagkakataon ka at malay mo, mapapihit siya ngayon habang nagmamanehong kasama yung pangit niyang mga kabit, yung makapal na mukha Kung na nasaan ka asawa ngayon, mo. magpapasko na. Sana makonsensya ka naman doon sa 3 batang iniwan mo. Lumaki yung anak mo, nung 9 years old simula sa pag-aaral. Never ka nagbigay ng tuition. Yung anak mong bunso, 3 years old na. Never ka nagbigay ng panggatas tsaka diaper. Simula sa una hanggang dulo na anak mo wala. Sana naman kung sino yung kinakasama mo ngayon, maging responsable ka namang tatay. Yung hindi mo nagawa sa mga anak mo, gawin mo para ngayon sa mga kung magkaroon ka man ng panibagong pamilya. Kasi hindi deserve ng mga bata yung mga ganyang treatment. Yan lang po. Mahal mo pa ba ito, ma'am? Hindi ko masabi. Ma'am Shane, bibigyan kita ng senaryo. Okay lang po ba? Okay lang. Paano ma'am kung sakaling bumalik siya ngayong Pasko, ma'am? Or bumalik siya ng next year, makita mo. Papatuloyin mo pa rin ba? Kung para sa mga bata, kung yun ang gusto ng mga bata, pwede. Kasi, DJ, ako kasi, ang ko, parang paniniwala ko kasi, dapat pag may pamilya ka na, hindi na kasi pwede na sarili mo lang lagi yung uunahin mo. Ang lagi mong priority yung mga bata. Kung kaya nga sinasabi yung pagkakaroon ng pamilya, pagiging magulang may kasamang sacrifices. Siguro isa yun dun. Kung mapapakita naman niya na kaya niya magbago, bakit hindi? Kasi nakita ko yung hirap ng mga pamangkin niya na lumaki na walang magulang. So, as much as possible, yun yung sinasabi ko sa kanya na ayaw ko yun na maranasan mga anak niya. Kasi, ngayon pa nga lang, nabubuli na sila sa school nila na sinasabihan na wala daw silang tatay, ganyan. So, ako kung ano yung pwede pang maayos, bakit hindi? Para sa mga bata. Kasi ang iniisip ko na lang naman ngayon yung mga anak ko, hindi na yung sarili ko. Siguro, tanga, oo, tanga. Ganun yata talaga. Ma'am Shane, Yes po. nagulat lang ako kasi hinubad mo na yung maskara mo. Ah. Alam ko kanina mo pa tinatago yan. Masayahin kang tao pero sa kabila ng saya mo, alam ko may mga kirot sa puso mo. Na thank you dahil pinagkatiwalaan mo tong programa na to na ibaba na yung mask mo na suot-suot kanina pa. And sinasakyan lang din kita kanina pa na tumatawa tayo. Pero alam ko na sobrang lalim na ito nga kwento mo na to. Na hindi biro.
Hindi nga biro, hindi ko nga alam bakit ang daming cheating na issue ngayon, nakisabay pa siya sa trending. Ayun, ma'am. Sikat kayo, ma'am. Trending na trending, nakisabay pa siya, my God. Gusto ding sumikat. Ma'am, ibig sabihin, ma'am, laging bukas ang puso mo para sa kanya. Wala ka ng ibang gustong tanggapin kundi siya lang. Mahirap kasi, mahirap kasi pumasok sa panibago. Sa totoo lang. Mhm. Kasi, hindi din naman kasi lahat kayang tanggapin. Pag pumasok ka kasi ganito, pag pumasok ka kasi sa panibagong relasyon, hindi naman pa pwedeng ikaw lang yung tanggap. Dapat pati yung tatlo mong extra baggages. So, may mga certain person kasi na hindi nila kaya tanggapin yung bago. Yung mga excess baggage mo ba? Yung Mhm. ganon. Mhm. So, ako, ayoko naman yung gaya ng ginagawa ng iba na papabayaan mo yung mga bata para lang sa sarili mong Kaligayahan. kaligayahan, ganyan. Ayoko maging selfish. Gusto Kasi mo maging simula sa selfless. umpisa hanggang ngayon, priority ko yung mga anak ko. Kasi simula nang ikasal kami, never siya nagbibigay ng sustento. Baliktad nga eh. Kasi siya, pera niya, pera ko, pera niya. Ganon. Hindi kagaya ng iba na pag sinabi mo babae, pera pera niya, pera ko. Wala, hindi ganon. Baliktad kami. Parang siya pa yung mas babae kaysa sa akin, dalawa. Ma'am Shane, may gusto lang ako sabihin sa'yo. Okay lang ba? Okay lang po. Ma'am Shane, alam mo, ang taong tunay at tapat magmahal, kailanman hindi natatalo. Ibig sabihin ko, ma'am, nararanasan mo yan, oo. Natingin natin at nagtatanong tayo sa sarili natin na bakit ko nararanasan to? Ba't nararanasan ng mga bata to? Pero, ma'am, at the end of the day, yung peace of mind, mas madali mong makuha to kaysa dun sa kanya. Kasi ma'am, isipin mo, may kapayapaan ba yung katulad niya na may iniwanan siyang mga bata? Ma'am, alam mo ma'am, saludo ko sa'yo. Saludo kami sa'yo, ma'am. Bakit? Yung sinabi mo pa lang kanina, naiyak ako, ma'am. Na kapag bumalik siya dyan, ma'am, handa mo pa rin siyang tanggapin. Hindi lahat ng babae, ma'am, ay handang magbukas muli ng pintuan para dun sa taong nakagawa sa kanila ng ganyan. Kasi nga, DJ, sabi nga, di ba, nasa Biblia, kung ang Diyos nagpatawad, bakit ikaw pa kaya na tao? Tunay. Lahat ng tao is pwede mong bigyan ng pagkakataon, hayaan magbago. Pero ma'am, Yun nga lang, meron talagang tao na kahit anong antay mo, hindi kaya. Hindi, tatanda ka na lang nag-aantay ka sa wala. Siguro, hindi din lahat is worth it sa second chance. and thank you in behalf sa lahat ng mga lalaki dito, ma'am, na nakikinig. Ako na nagpapasalamat sa inyo na ikaw yung klase ng tao na nagbibigay ng second chance para maiayos pa rin yung pamilya. Ma'am, hindi lahat ng babae ganyan yung mindset. May mga babae, ma'am, na pinagkakait po yung anak nila dun sa guy. Ako hindi. Yes, ma'am. Yun nga po yung Actually, saludo ko sa inyo. Yun nga sinasabi ko sa kanya, alam mo ikaw, inahayaan kita na makausap mo yung mga bata, pero ikaw Yes. mismo ang ayaw. Yes. Kung ibang iba yan, never mo na yan makakausap. Yes. Iba-block kita sa mga account nila. Wala kami, hindi. Hindi ko siya blinak. Friends pa rin sila ng mga bata. At saka dun din ako bumilib sa'yo, ma'am, sa unawa mo dun sa sinabi ng anak mo. May karapatan ka, ma'am, bilang magulang na ireklamo yung tao na yan.
at hindi sundin yung anak mo. Pero dahil mahal mo yung anak mo at alam ko may pagmamahal ka pa rin dito sa tatay ng anak mo, hindi mo tinuloy. Wala na, andun lang sa'kin yung affidavit ko of complaint. Hindi ko siya maigawang ipasa sa sa PAW. Hindi ko siya magawang ipasa. Ilang beses ako pumunta, tumayo sa harap ng opisina na yon. Siguro may 10 beses. Pero hindi ko talaga kayang ihakbang pa yung paa ko. Dahil iniisip ko pa din yung mga bata eh. Kasi may nag-a-advise din sa akin, sinasabi nila, kaya ba ng konsensya mo na paglaki ng mga bata, ng mga anak mo, sasabihin nila na ikaw ang may dahilan bakit naging ex-convict ang tatay ko. Ayoko ng ganun, sir. Ang backfire nun sa akin pa din. Baka ngayon, okay, happy ako, pero at the end of the day, kasama yung mga anak ko sa masisira. Ma'am Kasi Shane? dinadala pa din naman niya yung mga yung apelyido ng tatay nila. Yes. Ma'am Shane, Yes po. may Christmas wish ka po ba, Merry ma'am? Christmas. Wish? Yes, ma'am. Sana yung mga taong may pamilya na matuto kayo makontento. Isipin niyo lagi yung mga anak niyo. Kasi walang misis na magiging paranoid kung walang mister na nagloloko. Agree. Yun lang yun, sir. Agree ako dun, ma'am. Sa sinabi mo. Na walang misis. Walang babae. Hindi na lang misis, ma'am. Oo, Kahit walang girlfriend. babae, Walang kahit babaeng... girlfriend pa lang. Kahit girlfriend pa lang, ma'am. And ako naniniwala ko din, ma'am. Hindi mag-iisip. Actually, kasi talagang grabe kasi yung instinct ng babae. Totoo Yes. yun. Yes, ma'am. Kasi kami nakakapansin kami pag may bago. Yung pag may nagbago kasi pagkatagalan kasi parang nagiging routine siya, di ba, sir? Yung meron kang mga good morning texts, ganyan, calls, tapos mapapansin mo na biglang nababago na dati may oras to, ngayon wala na. Tama. Hanggang sa yung madalang, hanggang sa maging wala na talaga. Tapos ang irarason na lang is laging busy sila. Ang akin kasi, walang taong busy sa kaya mo, sa kung gusto mo magbigay ng oras sa taong mahal mo talaga. Kung gusto, may Kung gusto paraan. mo, oo. Kung gusto mo, ayaw, may paraan. Yan dahilan. yung sinasabi ko sa kanya. Sabi ko, ako, alam mo, busy din ka ako. Pag duty ako sa OR, kahit na may inooperahan ako, basta hindi ako yung nakascrub, re-replyan kita. Tatawagan kita. Kung hindi ko masagot ang tawag mo, magre-return call ako sa'yo. Pero siya wala. 50 miss call, walang return call. Minsan ilang araw, ilang linggo, hindi yan tatawag. Sasabihin, ang last pa niyang text sa akin, may operation kami, Alintech. Hindi ka man lang makapag-update kung buhay ka pa ba. Malalaman ko pa ba yun na tapos na yung gera nyo. Tapos sasabihin pa ng pinsan niya, baka ikaw pa maging dahilan sa maaksidente yan kasi text ka ng text, tawag ka ng tawag. Sabi ko, kung ikaw sanay ka na hindi mo tinatanong mo yung mga whereabouts ng asawa mo, magkaiba tayo. Ako hindi ako makatulog na hindi ko alam na kung ligtas ba siya nakauwi sa kampo nila. Kung ikaw sanay, ako hindi. Karapatan ko magtanong kung nasaan ka ako siya. Hindi yung pang-i-istorbo. Ma'am Shane. Ma'am Shane. Yes po. Anong gusto niyo pong sabihin sa mga anak ninyo? Huling pagkakataon na. Sa mga bata,
pagbutihan niyo lang yung pag-aaral ninyo. Kahit wala yung daddy niyo, nagsusumikap naman ako maibigay lahat ng gusto niyo, lahat ng kaya. Kaya pero sana wag silang magtanim ng sama ng loob. Intindihin na lang nila. Malay mo in God's perfect time, may maayos pa. Hindi pa naman uli lahat para magbago yung isang tao maka-realize ng mga mali niya. Kapit na lang. Ma'am, I hope po, ma'am, na pagaan ko yung loob mo kahit papaano. Yes po. Kasi iba din yung iba din kasi DJ yung may makakausap ka, masabihan ka ng sama ng loob. Mhm. Dito kasi sa bahay, hindi ako makapag-open up sa kanila. Kahit kanino, wala. Hindi ako nagsasabi. Ma'am, bukas po lagi ang linya namin, ma'am, para pakinggan ka namin. Thank you. Sa oras na kailangan mo na kausap, ma'am, kailangan mo na makikinig sa'yo, ma'am. Bukas po ang 90.7 Love Radio para sa inyo. At ang programa po namin ni DJ Raketera. Thank you, DJ. Yes, ma'am. Mag-iingat ka po palagi, ma'am. At dasal ko, ma'am, na may ayos kung ano yung dapat maayos. Oh, sana nga po. And kung Kasi hindi... naniniwala naman ako, everything happens for a reason. Agree, ma'am. Everything happens for a reason. Kung mangyayari, mangyayari. Kung hindi mangyayari, ibig sabihin In may God's dahilan. perfect time. In God's perfect time. In His time. Yeah. Maraming salamat, ma'am Shane. Ipasuggest na lang natin siya kung nasaan ka man, diyan ka na lang. Yes, ma'am. Basta lagi mo tatandaan, ma'am Shane, na maraming nagmamahal sa'yo. Hindi mo man alam, hindi mo man nakikita, maraming nagmamahal sa'yo, ha? Tatagan mo lang lagi, ha? Andyan naman din yung parents ko na sobrang thankful ako at walang sawa yung pagtulong niya sa akin. Sa amin ng mga bata. Kasi simula nga po, hindi yan nagbibigay ng hindi, kahit magbigay, nag-grade 4 na lang yung anak ko, hindi man lang niya nakapagbigay pang tuition. Even once, wala. Ma'am Shane, Yes. dahil sa napakagandang storya mo, may handog akong awitin sa'yo, ma'am. Thank you, DJ. Ang awitin na to, ma'am, ay handog sa atin ni Lloyd Umali. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan? Ma'am, maraming salamat. Thank you, DJ. Keep safe always and God bless you, ma'am. Mga kabisyo, bago po tayo matapos ngayong gabi na to, gusto ko lang po magpasalamat sa inyo at kita-kits po tayo on December 26. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin, Merry Christmas. An advance Happy New Year, mga kabisyo. Makakasama nyo po ako on New Year, mga kabisyo, para sa countdown. Sa ngayon po, si Kim Chino po makakasama nyo mamaya, 9 to 12 midnight until 1 a.m. Kaya mga kabisyo, muli, ako ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Handog ko pong awitin kay Shane ay awitin ni Sir Lloyd Umali. Bakit kung sino pa?